Han, tignan mo tong video. Ang cute ng bata, no? Oo nga, Han. Ang cute. Han? Han, alam mo, matagal ko na tong pinag-isipan. Ang alin, Han? Han, pumapayag na ako. Ano? Anong pumapayag? Saan? Han, alam kong matagal mo na rin gustong magkaanak. At ngayon, pumapayag na akong may mangyari sa atin. Ano? Pero Han, narinig mo naman sinabi ni Doc, di ba? Mahihirapan ka sa sitwasyon mo, lalo pat mahina ang puso mo. Han, matagal ko na tong pinag-isipan. Ito lang ang mareregalo ko sa'yo. Isa pa, gusto ko na rin magkaroon ng isang masaya at kumpletong pamilya. Pero Han, paano ka? Han, wala namang mawawala kung hindi natin susubukan, di ba? Malay mo, nagkamali lang si Doc. Alam kong natatakot ka, pero desidido na ako sa desisyon kong to. Isusuko ko na ang sarili ko sa'yo. Han, hindi mo alam kung gaano mo ako napasaya. I love you forever and ever. Mas mahal kita. Ang sarap. Talaga? Oo. Tapos ang lambot pa ng baka. Oo, Han. Dahan-dahan lang sa pagkain. Hindi ka naman mauubusan. At isa pa, di ba sabi ng doktor na magdahan-dahan lang sa pagkain? Minsan lang naman, Han. Pagbigyan mo na ako. Ay, sige na nga. Basta maghinay-hinay ka lang, ha? Marami naman ako nilutong kalderetang baka. Hindi ka mauubusan. Thanks, Han. Sarap talaga ng luto mo. Alam mo, ang tagal kong hinintay na makakain ulit nito eh. Kaya nga nung nag-request ka, pinagluto agad kita. Thank you, Han. Craving satisfied na talaga ako ngayon. At busog na busog. Oh, Han! Ayos ka lang ba? Ay, yan na nga ba sinasabi ko eh. Oo, ito. Uminom ka muna ng tubig at baka nabubulunan ka. Hindi. Ayos lang. Han! Han! Nako, ayos ka na ba? Gusto mo ba ng gamot? Ano? Hindi. Ayos na ako. Bigla lang sumama ang pakiramdam ko kaya parang naduduwal at medyo nahihilo rin ako. Teka, Han. Diba, delay ka rin ngayon? Ilang weeks ka na nga ulit? Almost 2 months na rin. Bakit? Han, hindi kaya... Kuya, totoo kayang buntis na si Sarah? Talaga bang magkakaanak na ako? Posible. Alam mo, Bunso, yung nararamdaman ngayon ni Sarah ay naranasan na rin ni Kat nung panahong buntis siya sa panganay namin. Kaya alam na alam ko na yan. Ngayon pa nga lang, ikaw congrats na kita dahil magiging tatay ka na. Ay, sana nga kuya. Alam mo, ang tagal na rin naming binabalak ni Sarah na magkaanak. Kahit sinabihan na kami ng doktor na magiging mahirap para kay Sarah ang pagbubuntis. Sumugal pa rin kami dahil naniniwala kaming walang imposible. At ngayon, mukhang matutupad na ang kahilingan naming mag-asawa. Masaya ako para sa'yo, Bunso. Salamat, kuya. Ito na! Oh, babe. Anong balita? Guess what? Sabihin mo na. Excited na tong isa, oh. Oo, anong resulta, Ate Kat? Positive ba? Buntis na ba si Sarah? Positive! Magkakaanak na kayo ni Bess! It's a celebration! Talaga? Han, totoo ba? Oo, Han. Buntis na ako. Oh, yeah! Magiging tatay na ako! Kuya, magkakaanak na kami! Oo nga dyan. Congrats, Bunso. Inom na natin yan. Oo, mamaya. Congratulations, Bess, ha? Ninang ako. Oo naman. Ikaw kaya yung best friend ko. Sa wakas, magkakaroon ka na ng isang makulit na anak. Mararanasan mo ng mamroblema sa katigasan ng ulo ng mga bata. Di ba, babe? Oo.
Han, magkakaroon na tayo ng anak. Natupad na ang matagal nating inaasam na anak. I love you. I love you too, Han. Dear love, sa kabila ng kondisyon ni Sarah, pinili pa rin naming sumugal na magkaroon ng isang anak. Anak na matagal na naming pinapangarap. Isinantabi na rin namin ang takot sa mga posibleng kahihinatnan ng mga desisyon namin. Patuloy ang paglaki ng tiyan ni Sarah. Kasabay nun ay siya ring paghahanda namin sa nalalapit na pagsilang ng aming anak. Lahat ng mga kailangan at gagamitin nito ay binili na namin. Nag-uumapaw ang pananabik namin na makita ang bunga ng aming pagmamahalan. Isang bihayang matagal na naming hinihiling sa may kapal. Nakauwi na kami. Oh, Han. Saan kayo galing? Sa mall. Sa mall? Anong binili nyo? Paano itong si Bess masyadong excited? Nagpasama ba naman bumili ng laruan at strollers sa mall? Ang bigat-bigat pa naman. Ang sabi ko, hintayin ka na lang pero nagpupumilit. Ngayon na raw. Han, sana sinabihan mo ko agad. Di sana ako na lang sumama sa'yo at nakapag-date pa tayo. Nako, hindi na. Alam ko naman na pagod ka pa galing sa work. Nag-iinarte lang talaga tong isa kaya ayaw sumama. Hoy, grabe ka ha. Sinamahan na nga kita, sisiraan mo pa ako kay John. Kung hindi ko lang buntis. Oo, ano? Alam nyo, tama na yan. Merienda na muna tayo. May binili akong pizza. Nasa na nga pala si Kuya? Umalis, may nilakad lang. Okay. Han, ako nang magbibitbit niyang dala mo. Teka, bakit parang ang dami naman ito? Para kay baby ba lahat ng to? Ewan ko nga dyan kay Bess. Lahat na lang na makita, bibilhin. Kahit hindi kailangan, kukunin. Hindi. Bumili na rin kasi ako ng mga bagong kurtina at mga gamit dito sa bahay. Tulad nitong mga mug at bread toaster. Magagamit natin. Para naman pagsilang ni Baby Nathan, bagong mga gamit na makikita niya. Aba, may pangalan ka na agad ha? Siyempre naman. Ang sweet naman ng misis ko. Sweet talaga. Basta para kay Baby, lahat gagawin ko. Hindi na tuloy ako makapaghintay sa pagsilang niya. Oh, baby. Wait ka lang dyan ha. Konting tiis na lang. Makakasama mo na kami ng mami mo. Pahalik nga rin sa mahal ko. Oy, ang corny nyo ha. Tara na nga, nagugutom na ako. Inggit ka lang. Dahil hindi ganyan si Kuya sa'yo. Hoy, che! Tatlong miss call? Ngayon ko lang napansin. Kanina pa pala tumatawag si Kath. Bakit kaya? May message rin si Kuya sa akin. Bunso, sagutin mo ang tawag. Bakit kaya? May problema ba? Hello Ate Kath. Sorry, ngayon ko lang nasagot. May tinatapos pa kasi ako. Bakit? John, nasan ka ngayon? Ha? Nandito sa office. Bakit? John, si Sarah. Nasa ospital. Kailangan ka ngayon dito. Ano? Bakit? Anong nangyari? Basta pumunta ka na lang rito. Sige. Pupunta na ako. Diyan na muna kayo ha. Huwag niyo siyang iiwan. Oo, kami nang bahala. Basta bilisan mo. I-chat mo sa akin kung saan ang ospital. Teka, nasa si Sarah? John, inatake sa puso si Bess. Ano? Bunso, kanina ka pa namin hinihintay. Mr. Morales, matagal ko na kayong binalaan tungkol sa kondisyon ng inyong asawa.
na delikado sa kanya ang magbuntis. Kaya ngayon ay nalalagay siya sa panganib. Hindi. She's experiencing placental abruption with severe hemorrhage. Ito ang nagkukos ng malalang bleeding na maaaring ikamatay ng inyong mag-ina. Ano? Dok, hindi pwede. Dok, gawin yung lahat ng makakaya nyo. Ligtas yung mag-ina ko. Mr. Morales, ginagawa naman namin ang lahat to make her condition stable. But the bleeding is severe and we're losing her fast. Hindi na rin makakatulong ang C-section sa kondisyon niya. Dok, anong kailangan natin gawin? Hindi yan pwede. Kailangan ko ang asawa ko. In this case, you need to make a difficult decision. Kailangan mong mamili kung sino sa kanilang ililigtas mo. Ang asawa mo o ang baby. Ito ang pinakamahirap na desisyon na kinaharap ko sa buong buhay ko. Kung hindi ko lang sana pinilit ang gusto ko, hindi sana mangyayari to. Kinailangan kong mamili ng isa sa dalawang taong mahalaga sa buhay ko. Ang babaeng mahal na mahal ko at nagbigay ng kabuluhan sa buhay ko. O ang anak kong matagal nang inaasam ng puso ko para makumpleto to. Hanggang sa... Kuya, buo ng desisyon ko. Anong ibig mong sabihin? Si Sarah. Siya ang pipiliin kong iligtas. Ano? Pero paano ang anak mo? Si Baby Nathan? Bibitawan mo na lang siya ng gano'n na lang? Bunso, anak mo yun. Bunga ng pagmamahalan nyo. Alam kong mahirap magdesisyon pero sa kalagayan ni Sarah, mas mabuting piliin mo ang bata. Kuya, nababaliw ka na ba? Anong gusto mo? Isuko ko na lang ang buhay ng asawa ko? Di ka ba naaawa sa kanya? Kuya, hirap na siya. John, mahalaga rin sa akin si Sarah. Dahil para na siyang kapatid ko. Pero hindi niya gugustuhin na mawala ang anak niya. Isipin mo na lang ang mararamdaman niya. Bunso, alam kong mahal mo si Sarah. Walang duda ron. Pero hindi rin kasalanan ng bata na nasa alanganin silang sitwasyon. Kuya, hindi mo ako naiintindihan. Hindi ikaw yung nahihirapan. Tingin mo ba madali lang para sa akin na mamili? Hindi! Hindi ko naman kayang mawala si Sarah. Siya lang yung meron ako. Bunso, nandyan ang anak mo. Maawa ka. Bigyan mo siya ng pagkakataong makita ang mundo. Huwag mo namang ipagkait sa kanya ang mabuhay kagaya mo. Diyos ko. Bakit kailangan kong pumili? Naging mabuti naman kami sa'yo. Durog na durog ang puso ko ng mga panahong iyon. Walang kapantay na sakit ang bumalot sa aking pagkatao nang bitawan ko ang pinakamasakit na desisyon sa buhay ko. Sakit na magpasa hanggang ngayon ay kumukurot pa rin sa aking puso.
Bunso, ipagtirik mo na siya ng kandila. Oo, kuya. Nathan, tulungan mo si Daddy, ha? Ipagtitirik natin ng kandila si Mami. Opo, Daddy. Happy anniversary, Han. Miss na kita. Daddy? Why are you crying? Wala to, anak. Napuwing lang si Daddy. Huwag mo akong pansinin. Huwag ka nang malungkot, Bunso. Patawarin mo na ang sarili mo. Alam kong masaya na ngayon si Sarah at binabantayan niya kayo mag-ama. Naging maikli man ang inyong pagsasama pero nagbunga naman ito ng isang mabait at mahusay na bata. Si Nathan. Kaya alam kong proud si Sarah dahil napalaki mong maayos ang anak niyong dalawa. Sana nga, kuya. Sigurado yan. Dear love, 4 na taon na magmula nang mawala si Sarah. Pero hanggang ngayon, sariwa pa rin sa aking mga alaala ang tagpong tuluyang nagpabago ng buhay ko. Sa huling mga sandali, pinili ko ang kaligtasan ng aming anak. Kapalit ng buhay ng pinakamamahal ko. Mabigat man sa loob ko, pero alam kong ito rin ang magiging desisyon ni Sarah. Na mas pipiliin niya ang kapakanan ng anak namin. At bilang kanyang kabiyak, kailangan kong magpakatatag. Han, salamat. Dahil hanggang sa huli, kami pa rin ang iniisip mo. Alam mo, kulang ako kung wala ka. Pero para sa anak natin, magpapakatatag ako. At yan ang pangako ko.